Dua kami. Anong masasabi mo sa Very so cut me short. Yun lang. Mabalin kaming agag. Di bali audio lang. I-check kayo. Ay, odyokan ko. Ay, Ay, Kami rin. audio lang I-check man mo. sige dyan kamera na. Good morning, good morning. Hey, good morning. Live po tayo ngayon dito sa DCWT. Maganda pala yung busis ko doon. Dito sa Drama Production Center. Apa nga may pa-Giorgio na, Jufon? May kapsot? Di connection dito ako. Kasi Da- dito lang na. Kapsot wino. Haan, man pa dito. Ay. Sumot lang idi ko. Wini ya. Dito naman talaga. Good morning. Data. Jay. Napipiyamot ka dito tama. Ay, nga ugayam na may tutok. Mm. Na. Ay, man, gayam. Sige man. Good morning. How are you today? Mm. Oh, nga may tutok ka man. Ayaw po ng tutok. Oh. Man, greetings, malang. Adyan mo ta live. Ay, YouTube channel. Good morning mga 100,000 subscribers ng DCWT 540 Drama Official. Yan po ang official YouTube channel natin dito sa station. At dahil nga naka 100,000 subscriber na tayo, ay nagbigay si YouTube ng Silver Award. Yan Ay, mabigat pala. Yan, thank you sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel na DCWT 540 Drama Official. Inaanyayahan po namin kayong lahat na patuloy po kayong mag-subscribe, manood sa ina-upload natin dito sa station. Sa lahat po ng mga subscriber natin dyan, huwag po sana nating suportahan yung mga gumagawa ng fake account na YouTube channel na nag-upload ng mga drama ng DCWT at mga drama ng kasama nating dramatista. Kasi po dina-download lang po nila yun. Bad yun. Masama doon sa kabildatan yun. Kaya ito po yung official YouTube channel natin. Itong nakalive po yun, mga ka-subscribers. At habang nakalive po yung YouTube channel ng station ay gusto po naming pasalamatan itong kape na Panyawan na Coffee Mix. Ayan po. Ito po yung kinakape ko ngayon. Masarap ang init ng pudot. Dahil po sa kape, biglang nawala si Jupiter. Halika na dito para magsalitaan tayo. Ay, mag-usap pala. Ganun po yung English at Tagalog namin doon sa kabildatan. Good morning po sa lahat ng mga subscriber natin sa DCWT 540 Drama Official. Saang mang bansa kayo naroroon, salamat po. Sa mga OFW natin, yung mga nasa Amerika, sa US, iba yun. Sa Pilipinas. Sa Pilipinas, saan mang sulok sa Pilipinas na sumusubaybay sa ating YouTube channel dito sa DCWT 540 station natin. Kaya thank you at welcome. Sana dumami pa yung subscriber ng DCWT para hindi lang po ito ang matanggap natin, para makatanggap din ng gold. Ang gold pa naman ngayon magkano ang 1 gramo?
Hindi 9,000? ko alam kasi hindi ako naglalako. Ay, nagbibinta ng gold. Ayun. Sana po ay patuloy po kayong sumuporta sa ating YouTube channel sa DCWT 540. Good morning din kay Ading Pram Kayapa at sa lahat ng mga taga Biskaya. Si Ma'am Dali na taga Itugon. At si Ma'am Nadine na taga Sablan. Yan mga pinanser natin, kuya. Oo. So, Kung wala sila, wala ka tayo. Ay, Ay, parang niluluko mo ako dito sa harap. ay hindi. Madlaw ba? Ito po yung sitcom namin ni Hercules ngayon. Kung kilala nyo si Hercules. Mm-mm. Good morning po sa lahat ng mga nagkakape dyan at nag-aalmusal pa lang. Lalo lang yung mga nag-overtime. Siyempre, late silang nagising para pumasok ulit, di ba? At good night na rin sa mga matutulog pa lang. Mga nandun sa ibang bansa. Maraming salamat sa inyo. Ano pa yung pwedeng mabasa dyan? Mountain Province Broadcasting Corporation for passing, sabi niya, presented to, for passing 100,000 subscribers. Ito. Katunayan na ibinigay ni YouTube. Yan. Silver Award. Maraming salamat. Thank you YouTube. May YouTube din ako, pero dalawa lang yata yung subscriber. Good morning na rin kay Ate Teresa Kalay. Siya yung banang doon sa Kapitan Inting. Good morning. Ayan. At shout out na rin sa lahat ng mga nanonood ng live natin dito sa araw na ito, sa umagang ito. Parang iba yung ano natin, yun. Yung oras natin. Patay ang baterya. Pagod na. Ay, 9:59. Good AM pa lang. So habang hinihintay po natin yung mga kasama natin para sa taping ng dramang Kapitan Inteng. Live po din dyan mamaya mga kaibigan, mga ka-YouTube. So antabayanan po yung pagla-live namin ng taping namin sa dramang Kapitan Inteng. Yung mga iba na traffic kasi, panagbunga kasi ngayon. Kaya mahirap sumakay. At maglugan ng jeep. Masarap talaga itong panyawan. Ano pa ba yung ibang kape dyan? Ay, maraming salamat din sa Asta Cafe. At sa Sid Panyawan na coffee mix. With Mang Gustin, sabi niya. Gustin. Ay, kagayam in ka. Ay, meron ako dito. Andun ka pala. Oo, ialis mo doon, Ma'am Nadine. Yan po yung ano namin, mabait naming financer. Magandang umaga sa inyong lahat. Ay, wada ka ba, Inteng? Wada. Yan ko yan, yan mo. Way. Wada ka pa, man kapita ko sa Panyawan. Man pait kanunang umayat man. Kaya Ma'am Isto pa. Sa kanan ang Ma'am July. Ma'am Is. Manbasa kod sina. Kananas na. Kanan Carlos Beray. Kapitan Inteng, good morning. At dadita ni Kuaraw. Kuna na, Inteng. Amok nga kadwam dita pingkyan. Awan dito ita aglaklak ko pingkyan. Wait. Ano tila ko na. Dagi dumagdagas ijay. Kayo agatan. Good morning sa lahat ng mga taga-pingkyan. Sa lahat ng mga... Marami tayong subscriber din dyan sa part ng Biskaya, sa Ilocos, Pangasinan. Lahat. Lahat. Oo. Basta madanon ito ng istasyon natin. Oo, yung nakakaintindi ng Ilocano, yung iba nagpapatranslate pa. At yung mga nanonood ng YouTube channel natin, ng istasyon natin, Inteng, marami sila. Lalong-lalo na yung mga OFW natin. Hello, kumusta kayo dyan? Ingat po kayo dyan sa kinaroroonan ninyo. Apay, Tagalog tayo sa amin, Inteng. Nahihirapan yung dila ko. Win ata isumuti ko
language tayo nga Filipino saan aya. Win pa na. Isut pagkikinaawatan tayo Filipino language. Halika na dito, kasama nyo pa. Kasi mabasa Oo nga. mo daw yun. Kasi malakas pa ang pandinig ng mata mo. Apay, Ay, di mo mabasa day jay intay. Diyak mabasa no, awanti na isurat nga 1,000. Ay. Thank you manan viewers kan followers mate. Uray nan followers. Eh, Ang view naman hindi aya. kayo. Oo. Oh. Nay. Dumating na po Nay. ang isang Ada ni ina. Marituyan. Ayan po siya. Maray, apa ayan ni Marikuanan? Ay, ada, jay. Himawa, jay, kapi na kajay at kapay. Once again, salamat po dito sa binigay ng YouTube. Kundi po dahil sa inyo ay wala po ito na natanggap ng DCWT Uy, ang ganda official ng mic YouTube ko. channel. Ayan. Po. Maraming salamat po sa suporta ninyo at patuloy ninyong pagsubaybay sa YouTube channel ng station DCWT. Nagmimik-papat na uy. Nag-electric pan si Ate Tuyang. Iniinitan eh. Iniinitan. Are you in heat? Oh my God. Mapudpudutan piman ni Antituyang. Huwag po kayong mahiyang mag-comment para mag-rate namin kayo. Umalikas na, Marituya. Baka may mga gusto po kayong i-shout out. I-shout out natin. Ay. Maraming salamat din sa mag-i-sponsor mamaya ng pizza. Adag sponsor manan, intay. Baka sakali. Kahit hindi pizza, basta may mirinda. Oo. Ano ba yun? Basahin mo yata yan. Oo nga, para hindi makalimutan. Good morning, everybody. Salamat uli doon sa hinahawakan ni Kapitan Inteng na binigay niyo po sa amin. Silver Award. Magaling magtagalog ngayon si Tuyang. Oo. Nakikita ko. Anong Irene, ni Ma'am Irene. Oh, shout out, Kapitan, si Ma'am Irene yung nagbigay sa atin ng coffee. Ma'am Irene Nalipatak nga dyan dito. Ayban. Di ba, ang dalista ang Kapitan Inteng. Basta ni Ma'am Irene. Basta si Ma'am Irene dyan sa California. At yung binigay niya po sa amin, dahil tinted na. Agyaman kami unay, Ma'am Irene. Oh, adupay lang dahi ti kapime. Ay, dayta. Oh, Danayon na nga chocolate diyan. Wen, nga dayta may gitobleron nga kasyay. Cookies sa pwede jay, Kaya, Maray. upat nga kwa. Oo. Nga chocolate. Agyaman kami unay, Ma'am Irene. Itipan ka na yun nga panang tartarabay mo kadagiti drama me. Ay, agyaman kami na adupay lang dahito kape mi, ma'am. Oh, thank you so much, Ma'am Irene dita, California. Nainot ka Thank you, Ma'am magkape, Nadine. Maray. Ay, maray. Ur sa anak nga nainot ng talaga nga gasuman ta sa nga garapon na Uy, dakkel ngamin nga garapon. Kanay, adupay ti kape tayo, ma'am. Dito yan, dagiti sponsor tayo. Damanan. Panyawan. Nyapay dagay Kada kape tayo. Asta Cafe. Nyapay. At dapay ka dati nakasasya ijay. Naimas dagita nga kapkapay takwa. Maagasan tayo no agkaay dayta. Ay, datoy di Asta Cafe. Datoy di Panyawan. Uy. Di inabak ko hindi Merry Christmas ka kasto. Ay, in regalo ni Ma'am Asta. Nadine nga may isa nga prize ko daytoy Asta Cafe. Nalainga ka no nga agsala. Kumbayat, Maray. Exercise mo lang, jay sala. Wan, kaya mo expectar ko na inawardan da sa kadukalingan nagsala. Nagmaya di sala, mara. Sige, ang sala ka lata, Maray. Kasi ko na, sa gayam tinangabak. Sampal. Nalapasan. Sampal din.
Sala. Ay, Di salak Oh, yung nata isa- pa ko ano pa piman ati ko music na pamusikan ba siya taguray ta pamusikan. Oray sa ano. Saan Nga nga no, kwa? copyright kapitan. Ijay abasita no. Ay, kaya tanong makita da kan. Han makita ijay, inteng no ijay pag salaan ni Marituyag. Ayan si Nanatuyang sumasayaw na po oh. O, ganito yung sayaw ko nung Christmas. Ako ang nanalo. Yes. Yes. Yung nanalo ng kaldero. Yes. Oh. Hasta cafe. Dapat ti... Panyawan. Panyawan. Nya pa dagay kapitayaw. Dado pa Ang adikit ko. Daytoy, Ay, daytay. dayta. Naimas dito, agkapi kayo, padasin nyo, takitain nyo, magbalin kayo mga dancer, akas kanyak, agbalin kayo nga energetic. Ay, datan na. Oh, dagitaw eh. Agyaman dato'y kami tutulog unay. Ay, kayat ko dayto green. Ay, so dayto yung Ay, panyawan. datoy matikayat ka. Osta ka ba? Oh, naimas dagitoy. Agyaman kami unay kadagiti sponsor may. Kanayon da kami ikanti kapay. Ado display ni Ma'am na din ijay. Daw-dawatan mi numapang kangjing ato. Thank you, Ma'am Ay, Nadine. Dati lebon nga Kape. kapkape. So nga no, makakapkapi kami dito, tama, ibusti kapi, may mapang kami di nga to dumawa. Mali, Ay, aglab tayo kano ti drama-drama. naka-live. Madam-dam, gititin. Ay, di, Kapitan Inteng. Pwede na siguro. Ag-record kami itaapot ti Kapitan Inteng. Adda ma'am, on the way. On the way Oray dan, ni da kwarong. Uncle, oray ni Badong. Agrayo mga minda gijay ko. So nga, Awan ka unda unay pala. makapagna, dandanidan. Undawida kanon, kapapagayam mi ida. Napigpig sa ka nga rod Marituyag. Ay, wala na Ay, pigpisa mayat ni na ta. Badong kasano nga may naglendag sida sungo, suda kada kapitan. Ay, imbag tanera na nga nagrayuman ni kwa. Ni Inteng. Ay, mayat ti saka na ita. Haan nga Way. pipilay. Tungtong palan na nga mi dagi ibagbagak ngam no han natong palan ay mabalunot data. Ay, wan. Way, Kami maray. na ti panyawan kan asta. Ay, wan, iso nga kwa, si Maranta ni Kapitan. Pagkapik tumo ni Badong man ti kasta. Wan, Asta kan panyawan, iso kan ti kapik. Agurita, agtimpla, mambasit ti kapik. Sige. Dawat ak iji kapi ni Ma'am Nadine, Shout yung out. pagada. Shout Agi out papudot. po sa lahat ng Lagi mga papudog ka mo danubon maray. nanonood ngayon. Hello, hello. Wan manang. So habang hinihintay mo po natin yung mga kasama natin, Kapi-kapi muna. kape muna tayo. Yan. Shout out everyone. Ayun, Sa mamaya. inyong salamat. Oo. Maraming salamat sa inyong lahat ng paypayso. Salamat po sa mga support. Agyaman kami unay. Ah? Yes, Ada na pa? 90 data. Taon pizza. Uy. Nyagda, Sir Harris. Haris di lang man. Hello, Sir Harris. Kung nag-estudyante na ngayon may dikalman. Bisita di kami. Uy, nagyaman kami yung pizza. Sika pa lang, ti makaamu di taintay. Ag kami, agkapi kami pa kanyo Marituyag. shout out kay Juna Reputaso. Undawida. Pati ni Paribadaw, pati Martinez. undawida. Oh, Mga OFW natin kung saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. Shout out po and God bless. Ingat. Ayan. Oh. Andyan na, andyan na, andyan na. Cellphone mo, no? Ay, ni Kwa, nay, andati, kunan ni Casey Mix Vlog 3058. Hello po, watching from Hong Kong. Hoy, it's Kay. Hi. Sa lahat po nang nandyan sa HK. Shout out po sa inyong lahat. Hawaii. Hala, sige, standby kayo lahat tata, ag-live damdama ti Kapitan Inteng, recording ti Kapitan Inteng anya. Wait, ito madamdama. Hindi ta kayo pa. Ganito, istabasan mo. Ay, 10 o'clock mo. Mani-mani. Ayo, pay mo. Dapat po man, nasapa, dahil ito yung ako nag-live. Oh, basta umlay tanjong ko. Hmm? Basta ang ganda. Ay.
At least kit dita man masas mo ni. Nya ibagan. ah. Ah. So pagyamanan tayo man iti YouTube. Kat adamat ti inted da dito yung basaan tayo. Kunana dito congratulations on your subscriber milestone. Ay, sorry. May sapay. Cut. Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience. Want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. Yan. So, one. Di ako na nga was inspected and packaged with great care. Kunana, kat nai-unbox tayo mat idi 19. Ay, kwa. Good morning. If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us at YouTube Creator at societyawards.com. Yan. So, thank you. Iti YouTube. Kan, most especially kadag iti subscribers, viewers, kan kadag iti subscribe pa, kan aminan. Pasam anak ka motor ka? Tadi Joffer lagi ada mga boses. Aglakay-lakay sa tagjupe. Bakla kano bakla. Bakla. Nyat pagbasaan ti kwangay. Comments ka. Ada kita. Awan mit. Na? Di manang tire. YouTube. Kapit tayo pa Sige, biro tak dito Oh, di cellphone. Dito yan nga naibasa. Dito. Watching from Hong Kong. Ay, sorry. Ang nga watching gayam dia inaisurat. Kunana from Charles Mendoza, 6730. Hello, Kapitan kan Kapitana. Shout out, Watchung from Hong Kong. Kapitan, kunana. Imbasak lang Please, nyadi. Forgive me. Ay, ang gayam nga forgive me. Ang kani, basak lang. Watching from Hong Kong, kunani Charles Mendoza. Yan. Kadagiti amin nga dadta Hong Kong nga OFW. Kastamatan dagiti agpa Hong Kong pay. Yan. So agi patulod kayo latati comments yo ta basaan tayo. Pagururayan kadagiti kakadwa. Kanta ka Joffer. Na? Kanta ka. Nya kanta ngay. Happy birthday to you. Pagururayan.
pangasiwa, awan request ang kuamuag kanta. Props lang daytoy gitara. Tiyor Orion Media Comics yo. Kade. Nay, hello. Hi ulit. Dati message man na ni Sir Charles Mendoza. Kuna na dito, when apo, I'm always listening while working, especially dagitay drama nga subsubaybayak ever since di ubingak naktay. Ay, thank you, Sir Charles. Keep safe kayo lahat dita as you do your work. Kan kunamot ni Sir Jesse G8V kunan. Good morning everyone dyan sa studio. Kunana. Good morning matkanyayo amin. Good morning. Yan. Subli akmanan no adamanan. So, kabayatan ti pa nagtrabaho yo, wenno pan naturog yo. No mangeg man daytoy oray nakaturog kayo, bilibak kada kayo. So, i-background da kami latan. Kada kita trabaho yo. Pagururayan iti drama nga Kapitan Inteng nga live recording. Ay, sige, kanta. Tudukin. Ay, naku, inyong ko din. Ako, uray sakto nga sinigan ko, nagtumalag. All over tries to me, but tell me there was someone I should be, but I don't have the heart to start all over. Ay, nagkanta. 'Cause my heart Rapi nga nila. is laying Pinakipicture ka. Rapi nga nila. in outer space. Isungan ko ako. Uy, siya ayan. Sir, dapat na yan. I live my world around in memory, and she's the only one lighting. Every time I try love somebody in my mind, I'm lying again. Yahoo! Kaslaga, ano? Yung duwa nga pa. Kasi ma'am,
pantana dito, ma'am. Ado pantana. Ay, nanabana. Maganda na ba na? Agree. O, di greetings ka nung. Nanatuyang, himabituyang. Nagbas. Ay, yun. Ang kagbasan, maray. Hi! Actually, ako manen. Kuna na dito ni Mama Roda. Kuna na. My favorite, Kapitan Enteng. Kuna na. Thank you. Kuna na pa dito yung avid listener here in Tokyo. Oh, hello, dyan sa Japan. Di kakasinsin mi dita da Alice. Karo ba kakasinsin? Da Janly, ni Marcelo, ni Hana, di Uping, hi, dyan sa Japan. Kunamot dito ni Sir Carlos Viray, kuna na, Kwarog, Arman ni Kagawad Kwanang, kwa, tapos, ha, tapos kuna na dito Yan. Oo. Halo kada kayo am amin dita. Di kwanang tibaak ngam di agbasbasa ti talaga nga baak. Oy, how did you know? Wala. Di kwanang tibaak e drama ko di agbasbasa tibaak. But how did you know? Kuno no. Amom nga rod. Hi to everyone. Yan. Okay. Yan. Ni Kagawad Kwanang, kuna na to'y Kwarog, Arman ni Kagawad Kwanang, kuna ni Sir Carlos. Wan ka na, kuna ni... Boyfriend. Uy, so na ka nung tiag boyfriend, di Kwarog ka ni Kwanang. Parehas na nga ba? Wen. So nga iso dati agnobya. Aghay ka ka nung medyan eh. Wen, aghay ka mo, Mari Kwanang. Ngam ko gagayam kan kakabisat ko nga singles nga lalaki. Ado ti kwa dito ibabalasang ni. Nagbibinta Aday jay ni, jay. Aday jay ni Ma'am Nadine, aday jay ni Ma'am Dali, ada pa ni Ma'am Mayan. Nya pa aday jay dado mga aday jay newsroom, ada pa ni ni Jensel. Jensel. Ada pa day ti Ay, ko apel lang dahil. Estudyante pa dahil. Karisabong pa yan. Karisabong. Wan, may kayo agpa-share Ano ng Marlene? Ay, Oh, single di ayan. Daytoy ngam kwan kwa dayto yun haanon nga single. Double na siya. Single. taken, daytan, taken. Umay kayo agpa-share gagayim nga babaros. With with chocolates kan flowers. Umayuharan na ang dagiti na One. balasan mi dito. Ngam before kayo nga mapan kanya nakadagit ipabalasang agdalan kayo pa diti drama Lumabas kayo pa dito. Tilatrisin na kayo kayo kwa baikari kayo ano saan. One. No entry. Ano chocolate no entry. No chocolate, no entry ka no kuna ni Ma'am Nadine. Yes. Lan. Wala Uno ba saan? ipusan na di naka-display din nga itong anak. Nya arak manan. Di kapkabil na yan. Don't tell me nga kwa makisip ka manin ijayan. Valentine's Day ang ganat ni at tapos no dumalan kami ijay. Angay nga ami ang tayo dito ko. Anak ko ba dito? May katoy maray. Ay, May katoy. May kang amin dito makis istorya kagigang kadita. dangay display di nga to. Di arak nga kasya. When maray nakita, idi limaba sa idikalma ka awam mutan sumok muna ako maka. Ay, awanan. Kunami ko mga ibabami dito drama ta. Isyami ko na ibusbag. Dapat Dapat ko mga rod ko dati naka-display ije nga rod ko nakta ni Ma'am Nadine nga ada ko mati apple, ada ko mati chocolate. Kasi ko mga Ay, kay supidutin tayo niya no. Tayo. Alay ba? Ara. Yatang mo may no kargaan tao. Day, adan ni mayon. Ay, andan ni Mayon. Right. Dati ubing Kapan mi itaw. agwa dayta. Iso ti ubing mi nga ang drama no kwa. Iso Ay, pa iti ag... simbangpatan di So ko pa araw. iti ag tik-tik nation no kwa. Why? Nadaing ding ubing. Nagagat day tangag technician.
Naglaypay nga agdram. San Agkantakan, Jupar! Wait, sige, panakpakan tayo nga rodan ni Jupiter. Sige. Well, I woke up Sunday morning, no way to hold my head. And a beer I had for breakfast wasn't bad. So I had one more for dessert. And I fumbled through my closet for my clothes and found my cleanest dirty shirt. And I shaved my face and combed my hair and stumbled downstairs to meet the day. I smoked my brain the night before, cigarettes and songs that I've been picking. But I lit my first and watched a small kid cussing at a cat. He was kicking. Then I crossed that empty street, cold sun smell someone frying chicken. It took me back to something that I lost somewhere along the way. On Sunday morning sidewalk, wishing low that I was stoned. Cause there's something in Sunday makes the body feel alone. There's nothing short of dying, half as lonesome as the sound on sleeping city sidewalk. Sunday morning coming down. In the park I saw a daddy get a laughing little girl. He was swinging, and I stopped beside Sunday school, listened to the songs they were singing. Then I headed back for home, and somewhere far away along the bell was ringing, and it echoed to the canyons like the disappearing dreams of yesterday. On Sunday morning sidewalk, wishing low that I was stoned. Cause there's something in the Sunday that makes the body feel alone. And there's nothing short of dying, half as lonesome as the sound on
sleeping city sidewalk. Sunday mo, calm down. Agol tayo. Dagi din eh. Ay, sorry. Okay lang. Dagi din eh. Eh, ma. Kami ako nagalaki. Kuna ni Ma'am Roda, manen, kuna na. Hi, Ma'am Roda. Makaparagsak kayo amin dita studio. Kuna na. Thank you. Da kayong matiragsak mi, our listeners, viewers, followers. Amin, amin. Kan kuna ni Ma'am Rosario, mahina po ang udyo. Kuna na. Shout out from Hong Kong. Naisimpan, Ma'am, okay na? Bro. Malakas na siguro. Yeah. Yan. Thank you. You to see as we whisper sweet things, tell all your friends they come running to me. That is the main thing I want you to say. And this is 24 hours a day. Makes me I know that I really can. God, cleansing green. Green kan best kape ba? Masarap hindi siya mapait. Best kape naman ay asta. Haan kape. Haan na naman yan. Na. Wala sa bali. Mawati pa ito. Jikat ko siguro ay sure tayo ay cure ticket na. Uy nang karanggan na din pwede pa na. Bali duwa nga kasi dinaanan ni kasagay sa kanila. Jitay na nga. Diti tayo nga nagko, Christmas party nga nag. Ay, iso nga Java. Ay, oo, Java. Java diya nga si green cleansing. When? Langin na. Hoy, ay, sagay sa kami dito. Ay, kinaka-sponsor ni Jay. Uy, itada. Nagkape ni Carlo eh. Ay, madihon. Mayat kiti at takwa kayang cleanse. Agad ka tayo pa. Kita na siya.
Ano nga minsan mo yan, sa sir. Mababait pa ilang tanito. Ang ganda kami ibaloy kasi. Well, iba lang ito. At least ang At least ko, ang umay dalat-dalat. Kaya kaya na niya, garanti madikita na. pero ada ti ko, ada ti sa baling nga brand ti Panyawan. Kit kita ak ijay ko ijay Kape? di online. Yung online ka di ano diyan. Di ba simple. Nasa baling nga Ayaw, anda ko pa din. Oh. Go. pesos lang, 15 pesos tigil. Yay. Oh, sh- Pero no, ijay store na single cut po. Ijay pamay ko ijay gold na 20 pesos. Kasi 19 point something, di ba? 19. Pero adong mo tigumatang, di yung per piece lang, per sachet lang. At least agad nakapkapi ang Pero no tawaran da edad ko. Yung tiji kunwari di 1 box, oray ko na nga. Best coffee na, 250. Ang katsumaan na lang. Haan, 230. 230. Nabing 240 kata per gipertis. Pero no dati mga ratang, ito ang talaga dito. Kasi di ko talaga ito. presyo na dyan. Kasi ito na nga ito, 198. Ayun na yan. Ay, mado. Say I love you till I die. She told him you'll forget in time. As the years went slowly by, she still preyed upon his mind. He kept her picture on his wall. Went half crazy now and then. He still loved her through it all. Hoping she'd come back again. Kept some letters by his bed. In 1962, he heard underlined in red, every single I love you. I wouldn't see yesterday. Oh, but I didn't see no tears. All dressed up to go away. First time I'd seen him smiling years. No
So she came to see him one last time. We all wonder if she would. Dito ma'am niya, the recording ni Thursday. Takot sa dito din. And it came running through my mind. This time is over her for good. March 8, Sunday diya yun. Ano, tuno recording. Tuno, ada maawat ko ijay. Paglansama kita. Ano, mailakat yung Ma'am Julie Andy. Yun, ma'am. Ano pa kanumat ah? Enjoy well. Ako na naman ang enjoy. Ako na naman ang enjoy. Hindang sa po, matay na yung bilang yung kumaramdaman ko. 18 months. Sa bagay, palpalubos na po Diyos no nakarad ka taon. Nabit lang mo 18 months. 1 year and a half. 1 year. Ay, tanji us-usto nga kwaro. Dahil tanji kwaro senyor. Kasi tanji. Kung namin nun ni kwaro December, junior mga. Hindi ka nung anin si Jai. Do you like pizza? Oh, ingkakan. Ingkakan from the oven. Stop. Cook me some. Thank you everyone You for patronizing our what do you call this? Our YouTube channel. Thank you so much mga kadrama. Ano pala? Our what's the Da. Ay, no more? kwaro. There's no more. Hello, thank you so much, our kadramas. Thank you. Meron na kaming silver button. Pwede na naming isan lang. Orayom J Gold. Dejeti may isang lang. Mano ba nga pala? Pag 100 subscribers pala, meron ka ng silver button. Tapos magkano? Lang yung kwan yun. Sa gold. Ay, 500. 500. 1 million. Ay, 1 million. Kung ano na kaya di gold kung hindi ko silver. Madia, no kasta pababa. Maksa yan. Wala pa ako ni Tao. Pero malapit na ako sa gold. Mamuti din Tao, yung mamuti. 1 million. Ano ba sinusundan, ha? Ikaw na camera ka, sumusunod ka, ha? Detector na. Gato kape dyan ay panyawan. Kuya. Kada Anya na ito, panyawan. best. Free? Queen. Pakapil na yung mga natin. Oh. Yung mga tuwal yan. Pakay-ayon na. Kung namin nga, ay baka ito no anniversary at dandan da ay kyo naman. Nung baka na ang madinasang-isambit niya. Ayos ah. Tanan siguro wala din. Uy, hindi pa naman alamitin din sa Oo. Kasi Where are the others? Ha? Nalpas ni Inteng? Nalpas nintingan na. Napanang isang Sa Blan? ay para dan isang Ako na napandiyan ka na. Napandiyan da ma'am rin ni Raldi. Maan, mabalin. Naluban. In-close ko ta, limang niis. Maan, in-close ko ta, tayo ko. Na lang. Ay, mawang pala kastoy ko. Ganda ni Jegul.
Awan pa silver mo. Agbasa ak mampay. Basa. Kaanakan kwaraw, agbasa ak mampay. Basa. Kaanakan Jopar. Kuna na ni Sir Charles Mendoza, kantaem ang amin sir. O si kakano Jopar. Han mo ayar arasaas. Kuna na. Emoji nga agad katawa. Tapos kuna ni Ma'am Rosario, madami po magnanakaw ng mga dramas niyo. Yo, totoo grabe. yan. So nga pakikita yung man kakabsat no jay mahilig ti drama. Kita nyo jay legit nga page niya. Ti DCWT drama. Yan, one. DCWT Dramas Official. Iso na jay. Han ayak anakan. Yes, antay. One. Sige. Kan tumulong kayo mga report kada kitang tatakaw ti drama. One. Marwanda. Kung naman na ni Ma'am Roda, thank you mat kada kayo amin apaw. Liwliwa kan pagadalan me dahito YouTube yo. Agyaman kami mat. Yan. Ala, ituloy mo kaanakan kuwarog kan kaanakan Jopar. Anak nang dakkel day, tiyo kay kasla dakkel. Andakal ka din eh. Oy, kasla dakkel. Kasla dakkel jay bagi ni Dante. Uray naman ang American dakdakal. Baka yung tunugol ng bati-bati to. Pati na ito yung kaya mo YouTube. Naksayan, ti budget na. Baka yung gultong kas na dyan, nagtatunga na lang disas. Apa yung YouTube? Naksayan, ti budget na. Anong pag-ibig pala, anong pag-ibig ito. Anong pag-ibig ito. Eh, nakita ko di bagi ni Dante, nagdakil yan. Uray kami kami ni Emily. Dakko. So kung na naibinakit, ay basi, kaya man naman. Di kanya namin namin dakko. So mga, mag-shout out kayo pa. Kata ka. Ano, di pansyo, ano, kwaro. Nagdapay lang ba panskaw? Nagdapay lang ba panskaw? Sa abroad ka na. Awan sama ton panskaw. Danay, nakapanis ka mo, itang ka mo, naka-short pan. May kanana na to yung kanta ka ti... Anya di... Anya di Juwitan. Ay, bye-bye. Bye-bye. May ka. Amot siguro nga ko dito ay copyright niya. Anta Nasi ka mag-gitara. anta mo maala din. May katang Joey. Joey kami mangkin ni Kwaraw. Una, nagsala ak pa'y tatayon. Oh? Siya, Magsala? siya nga tinangabak iti Christmas party. Una tagsakit amin nagkalaban ma. Siya ti pinaka-energetic. Una tagsakit amin nagkalaban ma. Natakong kunaga. Siya ngay kunaga. May isa pa istit mo Joy. Huwag na, siya nangabak. Andy, bye-bye. Isa mo? Iti tiyempo tigaw. Yun. Okay, di may isa kakanta may kinina na to yang. Wait, dahito iti ul-ulsan may. Iti tiyempo tigaw. Ken rabi analin naaw. Intanto at waakas natarnaw. Agkanta igid jay bye-bye. Iti nalaw sa gagar ko. Nudumteng kastoy at tiyempo. Agtugaw kanto ito'y kakiyak ko. Jay bye-bye ket matmatang to. Sadyay anyan aragsa. Sadyay awan tirigan. Sadyay makalinglingan. Jay bye-bye ket nalingaw.
Sige, ulitin ta. Ulit. Mga 3 hours. Sige. Na ulit-ulit. Intang tuikan kanta di nalaus ngayon ayanta tanggayan tanto akas gitara jay awer tida numabumaba sadyay anyan araksan sadyay awan tirigan sadyay makalilingay kay bye-bye ket nalinaw kay bye-bye ket nalinaw. Thank you so much, mga Ano di may isa? ka-drama. Ano di may isa? Distero gi. Tuwan, ang kanta ka matan, kwaraw. Alay, kwaraw, kanta. Tampay. Baka nalipat ko niya. Sa bali lyrics na natin ang tuma. Lulum ka. Sige. Gusto lang ba? Uy. Ikaw ba na? Nulungga. Tagal kay medyo ko ka mabasi ka na. Lulum. O yan. Nulungga kayo. Nulungga. Init jay daya. Malaglagip ko. Bingkay di jaya. Takas saman. Latay na ipinta. Dito'y panunod ko. Ngagrayo to'y sadya. Nung mapagbaling mo adjamante. Jay bukel di salamagi. Ay ren mano uray di ka nagar-aram syakti mangibaga. Asikan tay ayate. Numaubon mo jay adu abit bituin. Kas kasukat tuy puso ken naken. Ay namanong oray di ka nagar. Hindi lang ibaga. Nalipad ang mga lyrics na. Kawan di ko piyata nga may. Matiliw mo. Nana, numasukdal mo. Naslag abulan. Kas ikoronang kanya kapag datunan. Ay wan mano. Ito'y niyagaw. Hindi mo sana. Yab, nung matiliw mo. Atap nga limukin. Kas irigalong nga inakabal banayin. Ay namanong si kantain nagsurute na pakitumpungan. Ken kapimping nunganen. Ngem no awan di matungpal mo. Kada gito'y nga iyar-arengen ko. Sapay ko nga tawan basbaso ko no daytoy ayat ket ikitakit ko. Sapay ko nga tawan basbaso ko no daytoy ayat ket ikitakit ko. Ay, napasensya kayo tar nalipat ang medyo kopya man. Kabawon ni Nana Tuyang isang nga. Kabawon.
Ayun, mabalin siguro. Okay, thank you so much. Salamat mga ka-drama Dapat at ang drama kailan kami. Till live. Di ba naka-live lata? Uwin. May talagang butang na mo na ko yan. Ihabol ko ang basa. Sige. Habang nagpo-prepare kami, ag-recording kami, papagayam. Ihabol ko ibasa. Nakita mo, ang karwaraw. Ampay, ni awang kanya. Ay, sige, ibasak pa lang haro dagitaw. Ano din nagpatingga ako, ijay. Kunan ni Ma'am Rosario, haan ko buyaan dagijay fake account, Madam Sir. Kunan na, thank you. Tapos ni Sir Charles, agbantay ka kanu ngamin akwarog, i-report mo kan ni Kapitan. Kunan na. Ni Ma'am Roda, kunan naman original YouTube. DZWT 540 iso ti boy boyaag kunan na kunamat ni Ma'am Geraldine, yay bida Madam Toyang kunan na ni Ma'am Roda kunan na lang perfect combination na natuyang and kwarog. Yahoo! Yon, tapos tuloy na mabalin agbalsay kunamot lang ni Ma'am Roda. And kunanamot lang great singers kayo. Oh, Yay! ni Kwarog, kani Maritoyang, kunan ni Sir Charles. More songs nga Ilocano na natuyang kan Kwarog. Nagdrama kami pa, inton madamdama mananwan. Kunaman ni Ma'am Roda, wow, basta Ilocano nga kanta, nagpintas. O, di ba? Yan. Thank you. Okay. We are So- starting our recording now. Ay, Bankwan. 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 Ay, win garod niya. Ayun, uray di ko. Awan. Idi kalma na nagkaiso na. Di kalma. Di ba may tinagan mo diubing ka? Ayun, ni Mian. Di ba may tinagan mo diubing ka? Ayan na ninteng. Mas daaw ka. Jupet, May kayaw. ayabam ni Glad. Sige, may kayandap naman pas. Ay, ganan nyo na ito tanan pas kami Nag-record kayo. nag-igam kasto idilas. Siya kung kahanak nagigigam di kasta ta. Okay lang di kasto ko dandan di gold. Umuna di gold mo. Ayan ni Glenn. At Ano tatapay. ni Uy, tag-record tayo. takan tayo nga putad-putad. Hamat timan. Sherry. Ano ba may Ay, iya. umadun to dito? Uwin, umadun to. Yun no awan. Kunani nga rod ni Ma'am Nadine nga kwa. Matriplin to kanti bonus yun no Christmas. Yaw. Mabali na advance. Gold tone, gold Mabali na tone. advance. Agito dati ko. Uray J certificate ko man. Ay, di jay gift, di apan may grocery, GSM. Ako na ano yung certificate. Gift. GC, si Agor nung teman ni GC. Uy. Okay. 93. Ano ba sa inyo? Basta talo. Basta talo nga sagkakas. Ano ra ano Picture ra kami pa na damat ro pa may ura kalendar. upat. Pasok na October lang tayo ko. Ang tara absent nga na October lang ngayon ko. di mo manong dir. Uray siya Hindi October. nuwaras ko ngayon Jay ko. Medyo bingkian ko na. Awang kamot dito. Ray bati mi ko na. Sa October ko na. Alam mo October ko na. Niglin ngay. No, sige ko kayong takwa. Awan pulos di picture ko. Namulos gaya. Kaya di ko na, ako'y gamin nga hanggang nga umay. Timalaw ka tumo gamin di din. Kumbaga ka October lang ngayon ko. October lang ang nalad ah. Ni dati ko ijay. October lang alak ko na nakikita. Ay, i-explain mo man gayang pa di jay. Di, iko na ni Samir. Di jay kano. Jay ingkasta ni Dick ni Mian. Naagot ni ka. Sige kayo. Sige na yung kay baga. Sige nang ibaga rin tayo. Sige man. Inigaman ni Dick Ijay. Ay na. Tapos. Inigaman na kinmiyan. Sumo ko na. Sorry man. Tapos di, ni Marlene. Siya mama. Tapos di Samir.
Nag-istorya na. Sa Merton, naamod ako. Ay, si Ma'am Dali. Hindi, Jine. Makamukay takot. Si Ma'am Dali, makamukay din. Shanghai, Shanghai. Shanghai. Nagulay ka. Ang dagiti lang kami sa desk. Nagay lima. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi malitan. Adayo gamitan. Mag-record na tayo. Si Ma'am Dali, makamukay yun dito. Wala niya ako dito. Ni Marlene, siya mamay. Nag-off kayo mo. Sige, may kayanta ko. At picture tayo pa ikano. Picture pa, picture. Picture fine, picture fine. May kayo, may Oy, kayo. ito kayo mga... Picture. Picture. Ito ba tayo ka babae ang tagder na? Ito ka rin nung mas laki principal. Wait, principal kami amin nun. Forward ah. Principal. Tapos nila kay Jennifer. Alan laki di pa kanong. Di kayo po, di kayo. Wrong girl. Chuck the wrong boy. Wait, ni Mariba lang kinuse mo eh. Muse kayo. Chuck the wrong boy. Kunting apay maala day tang. Ilinod mo dyan mo. Ibababam kanaw. Ikam. Kulit kayo. Pero daw niya. Mawawatan kayo. Ano ba nga danin na? Tapno ada kami mamut iti kalendar. Sayang, di ka Tapno naman awan tayo damas. mga nag-live man. Awang mo. Makalendar. Awang mo. Dagito nga man. Nga Thursday, di ko ma-Friday. Ano nga awan kami di kalendar eh. Ko man na nag-live tayo. May kadani niya. Sige, balin. Sige, ngayon. Sige. Sabi lang sila nila silver. Sige, 1, 2, smile. Nasa pa 1, 2. Okay. Waki ro pamin. Mura lang kami waki ro pamin. Malay mo nga no. Ang dapat siguro. Ada tayong tumod siguro ng 2027 kalendar. For sure. For sure, ang dapat siguro di ay. Mabalibingay singitan tumanin ni Mi at picturean na ako singitan niya magdala. Sa lingkas tadakin ni Manong Roger oray Manong Jack uburak lang anda ko. Kita di duwa dakin ni Mi. Mananidig ka. Ay, wala na. Ay, ikaw man day take ba, Mike? Ay! Siya mamang. Isapyan na. Ala mangnog ni may andata gungod. Apay mangot. Sapay na allergy. Ha? Na allergy. YouTube. Haan, nagdanimian idi. Ay so. Oo, nagkatakatawa. Kunanan to ba? Tapos ni Marlene gano'n siya, mama. Adi dyan oh. Tuyang kwanang banang Malin. first. Ay, Ay, hanan tayo. Ang pay ni ko. sa baligyan, i-script ko gani. Kanya ka din. 73.85. Iso? 73? Basta labas pa lang tiba to. Badong labas. Ano mo maiso na? Banin. Well, maladaw lang. Ma'am, adat tayo. Undabi. Banang ay tuyang kwanang pay lang. Banang talo kayo. 73.85? When? Nakasumak. Di ba kinarkor ita kung nagita partiyo? Inting ba nang? Ay, tuyang kwa nang. Ay inaya. Okay, 73.85. Agorin nakalanjay glass ko. Nagbabat. Uwan, nagbabatit. Sabay, nagadusabong na ni. Ay, tikan tita iyayak lang. Ha, nakasumak. Ay, nakasumka. Lumapas ano. Ada drone niya ako na. Ni mayon nagbat mo. Ay, iso? Iya pa na itisting ijay ngam awan tikwana. Awan mat kamera na kun kunan na. 73.85. Labas of Badong. Nay, nimot maribanang day talumabas, maray. Borborte ay kwa, nyan di ko nakon, balbaliuchi. Nay, marikwanan, nimot maribanang mananday talumabas ditaw. Wan ngagpaysaw. Lumabas akpay, marikwanang, marituyan. Iwan, sige laang, maribanang. Na, adamat awit ng atidog ken nagdakkel abunga ti karabasa. Ay sigurado, dinawat naman yung dayjay. Uray po po maray. Anya, Day
iti paglaingan na dayt ako marita ita. Ti dumahawat. Ay, una yan. Ay, una yan ni Maribanang. Inban. Drama kami. Nakalaybay lang. Dinawat mo man day ta abunga ti karabasa niya. Anya ko matidakas na nukasta, inteng. Di ka lababain, iti kasta nga aramid mo. Pagbainak kumangay, kat saan kumot atinakaw. Nakipanganak ijay balay damang sator. Nagsida kami iti karabasa. Matlagayam. Di mawat ka pailaang bait, iti inyawid mo ditawi. Inted da nga road. Alangan mo't ajak awatan. Wala. Dinawat mo lakit nga ron. Anya, ay, sumardeng ka man, inteng. Ay, dinaksong basong batan. Kwantoy? Anya ka diti gatanga, marituyang. Gumatang akman iti bukal ti sili alakom no adda maray. Ada anya klase ti kayat mau. Agpili ka. Dayta may sa alata maray. Agmula kayo, mat. Ay katun. Naimbag lang addamot urayon mi nga apiton. Ay, nasaya at daytaan na panunot siya, maray. Bareng maranaan mi mat atinangin na apresyaw maray. Kwarban. Kwarog. Kuwar. Kwarban. May kan. Antay, at ka din nga ang kalintay. Awan, napanan ija barangay hall. Umay ko kumaitod ka da kayo da ito'y asidan niyaw. Anya dayta? Ay, nakamallo kung mat itidakal. Ginataan nga ba dayta, antay? Pagayat nga min ang kalinting dayta. Ay na, agyaman na kakwarog. Naimbag man, tadagayam kastoy mau. Ay, inmulak dayta nga ba iti arubayan ti balay ka? Ay, dumawatak man, kwarog. Taimulak man. Umay kayong tulat taagala iti balayan tay. Kuan ban? Maribanang, naggapuam. Adamot igam mo, apinoon ti aba. Ay, naggapuak di tabalay ni Kwarog, Mare. Ay, dinawat ko daytoy. Sidaan nyo dayta? Awan, kan imulak mo ten ati pinuon na. Ayun tapno saan kanto at dumaw-dawat, no umaduday jay balay. Nasayaat no kasta, tapno saan kanton nga agdaw-dawat, Maray. Ay katuwan Ay, dumawatak man kit di itibag mo, Marikwanang. Bag? Wen. Uray day tae ko bag mo di taa. Kanulakok dagita e ko bag. May salaang mat. Unay kamatan. Sige. Ikan ka nga rod, iti maysa, Maray. Kasta, Marikwanang, tapno adda pangikargaak iti aba. Agdadawat atalaga. Banang enteng. Anya mananday ta dinawat mo banang. Aba nga rod akit kita, Pinarot mo mutay ti aba. ay imulak daytoy, inteng. Dinawat ko kanikwarog. Dawat-dawat ka dita. Saan mo mitlang nga imula? Anya? Ada ka patatas, sayutay, kamutay. Di mo mit imula. Nadadaal amin din. Sayang dagijay. Nayon nampay. Hindi ka man nagdawat-dawat di mo mitla imulmula. Anya?
inquire. Eh, di mo man padapadawatan ni Antim Abanang tadi na mula imula. Anya? Sana bali ata dumatang kail. Uray sa dino ti papanan na. Ada dawatan na nga iyawid na. Sana balay. Tadinawat naman. Ay, impadawat naman. Saan naman ito tinakaw? Sana balay. Dinawat naman. Ay, natin na kayo masayagan ni. Sana balay. Tadinawat naman. Saan naman ito tinakaw? Ay, uray pay. Eh, jak kaya tikas dyan nga ugali ni Antim. Sa pay agkuyog danto kano kininana tuyang. Na, eh, papananda ka numanan. Diyak mo ang kail. Papananda ngay nga ta. Damian Banang. Engineer Castaneda. Ichay, lug-lug. Medyo balay na. Di abay di Paris niya. Win-win. Asidig lang din ang mapagda. Asid eh. Asid lang mo dyan. Ayan si... Ay na, ay, nagadumot gayam ti manokyaw. Mang Damian. Ay, si kamot gayam, kapitana. Ay, way. Ay na, ay dimagas kami Ta makiinom kami ko maitidano, Mang Damian. Ay, kasta ka day, kapitana. Mala, dumanon kayaw. Ay na, agyaman kami. Marituyan, umay kan Ay, uwan maray. Adda aklaan. Nye, nagdaklata. Asa kayang nito? Uy, adda nga rin sa guys ang alina. Itiman. Ada aklaun. Ada aklaun. Marituyan, umay kan Ay, uwan maray. Adda aklat ta iti malikodam. Daman may sa dito. Dandani mutlangan pangal daw, kapitana. Ay, Mang Damian. Dito tayo na mangal daw. Tagpartiyak itinalok magamanok. Ha? Manok? Ay, katuwan Ay na. Day taman maribanang. Naimbagla pang ramanan yung iti manok ko. Kunak ano umay kami laang makiinom. Ang ay, makipangan kami pa'y gayam. Ay, kapitana banang. Ay na. Pakaragsak launay timang pakan kada kayaw. Ay na, agyaman kami, Mang Damian. Labas. Kwan. Adan. Adan? Ay, ano? Ada kami gayaman pare. Ay, gayaman ni Pare Katuyan Badaw. Batkwara. Ay, umay kan Day may paray. kan ba daw? Kamusta ta sakam? Bagong gupit. Bagong gupit. Bagong gupit. Payatan ka sa kamba daw. Wag, may abay. Shout out kakabsat. Napusak lang. Anya, antay. Ay, dapat dito yung data. Nakitam ka din ni Nana Matuyan, kwerag. Nagkuyog damat ka ni Antibanang, tataba daw. Anya, agburas kami ko man kadagiti bunga ti mula may. Ay, wine. Nagida gayab ti pridyo ti bulati Ay, ka ko. anyaman sindam ba daw? Pati man ka sa kamaw. Taraw. Naimas. May galgalis ka tanda lang. Ay, wine. Nanginagayam ita ti presyo ti mulay, yaw. Iso nga ron nga sambutin mi tanti agburas. Tapno ilako may. Urayan nyo lang. Ang mga nuadadan iti dalan da nga gawid. Nalipatan nga ngayon, bagay itay. Wano saan? Umuna kayo ni Ijeng. Brrrr. Ije buwang kagyo ko. Nagpiksa di volume na. Jay. Dato Ayan. Bigsa, bibinawasak iya. Nasabog nga eh. Ano? Umuna kayo ni Jebang kagyaw, tagburas kayaw. Ibagak to kininana to yung asumaron na, winton makita. When man nga rod kwera, tanay. Isupay, timalpas ka. Beg. Banang Damian. Sige mutten, Mang Damian. Dumawatak iti manok yaw. Anya.
Ay, ako nga main, Kapitan na Banang. Ay, dumawat ako maitidwa. Tay kawitan, kan may nga upa. Ay, kumaano, bayadam, talakok dagitoy. Si Kamat, anya bayadak. Ha? Ha? Ay, kwa. Ipadawat mun akanyak. Nagadumot lang, dagita manok mau. Sige man lang, Kapitan na Banang. Ipadawat kun kan ka. Ay, yes. Ay, ada manen madawat ko. Dawat ni Batoy. Page Badong. Uy, imbes nga dito ang ko niya. Inban Dixon. Tapno kasla barbaro. Uy, pinag-switch na lagayam. Page 3. Siya. Naputid mo lang. Ay, naputid. Ay, dito ni. Ay, ang Si Kapantay, dapat. Ay, bull. Nala mo diha. Kita? Ay, dalaga na. Ay, dapat ka. Apay ngay takalaig. Ay, mo siya mo angkal. Kasi putod mo lang Ay, ito. patoy. Napingita ka lang. Kasano? Ay, ay. Akin nga to. Naplas. Amo ba? Apa digdong ko tadi? Nala. Sorry. Apa ngay takalaig. Kasano? Di mo lang grubuatin ni Maribanang nga agawid kamay. Anya? Kawan. Masumada ng galing sa Ansi ay. Masumada yung mga 16. Di mo lang grubuatin kat agawid kamay. 625. Anya ka ni Sadako. Kasano? Di mo lang grubuatin ni Maribanang kat agawid kami kuman. Anya? Aging gaan na patuklok. Napatuklok. Napatulog. Parang suji mo yung speaker. Aging gaan. Ahiran na ka na pesta. Speaker lang. Ang napatulok na. Aging gaan na patulok na ni Mang Damian nga agpadawat iti manok na. Ha? Siyak pa'y nga rod ti mabain. Makikoy-kuyog mo ngamin. Makikoy-kuyog ka mo namin. Makikoy-kuyog ka mo ngamin. Akas, nagkunya, Ay, iso, nagadupay na sa. Nido na lang. Makikoy-kuyog ka mo ngamin. Agasam, impartyan na kami lang aruden iti sindamay. Dumawat pa'y lang. Naruam sik ni. Sorry. Naruam siguro Ikanda mo ngamin. Uy, nagadusabong na niya. Dumawat pa'y lang. Naruam siguro Ikanda mo ngamin. Mabaindala siguro tamuda a kapitana. Naimbag. Naimbag tadida pa ba ina Naimbag tadida pa ba ina. Aramid na nagkus na unay. Mabaindala siguro tamuda a kapitana. Naimbag tadida pa ba ina ni tikas dingat aramidin na. Asawa ti kapitan ko naman. Kasi no. Sige. Gaputa asawa ni kapitan ko naman. Mabaindala siguro tamuda nga asawa ni kapitan. Asawa ni kapitan. Mabaindala siguro gaputa asawa ni kapitan. Naimbag tadida pa ba ina ni tikas dingat aramidin na. Ban-in. Sante. Ban-in. Tapos badang banang, kwanang. Mga nuinton sumaruno kat baboy itong tidawatan. Oh, di may mayat manan, inteng. Ay, eksardeng ka man. Mangibabait ka nga. Anya? Kumano jak amaw, pinilit mo adinawat na itaamanaw. Tapno amaw, pagsarsaritaan na kandag iti kakalugaran tayo. Anya? Pagsarot ako kuyog tayo dyan, Mariban. Uy, oray siya. Santo pala na gano'n.
Agsasaritaan da kan, dagiti kakalugaran tayo. Anya. Gapuday ta iti kinalaing mo adungawat. Grabe ka kano a kapitana. Ah, Uray tagila ko dawatom kanupay. naa. Asino tinangibagakan ka itinayta intay. Nibalik ko nang. Na, Iso pa nga asiman. Di ka mangiba. May masabay. Ibagam tado agusar tilak tapon. Mahina nga ron ka mo. Nakayan. Kinatutong ko mag-ili December. Nagpalong ka no, may pa. Ma'am Nadine. Iso pa nga asiman. Di nak ibabain. Badong? Bana? Badong. Badkwan. Badong. Badong niya. Wen antay. Wen. Bakan, Uncle Badong Badong. banang. Badong banang. Tuyang, ada tuyang na mo lang. Antay. Uyang na. Ay, wen. Mm-mm. Ay na maribana. Nangina Badong ti na. presyo Ay, tinatong. tuyang na. Ano ito nga ba? Di ko Open ang field. open Hindi field. na ito. Apay day Datoy? tasako. Apay day tasako. Maribanang. Ang naka nga page. Ito. Sa Balin Samot, ayan mo. Page 3. Page ko ang kal. Iso? Isasunday. Ay, sumad lang. Apay dito sa kaumaray. ay, umayak man dumawat iti bunga timulayo anateng, pari Badong. Ay, kumaray. San kami agpadawat ita? Tanangina ti presyo. Ah, nagimot kayo lakit din aya. Ay, imimayak pa dito'y bangkagyaw. Sige maray. Ikang kay ti may 1 kilo laing. Pagramanan niyo mo tida. Na, nagbasay. Nayunam Uray kagudwala ang daytoy sako. Ay, namare. Maribanang. Nangina ti presyo tinating kita. Dawatan na. Dawatan ko yan. Atin namin ang dadawat. Nagsino ka nito yang. Yes, tumatatak na to. May masit ka na uncle ko nan ba ng Emile? Uray kagudwala ang daytoy sako. Ay, namare. May kambadaw. Haan si Katuyang. Ay, Si sige. Katuyang. Handa makibibiyang ijay. Tagsasuot at tay. Bibiyang kay Jay. Day tati ayan mo. Ano tagsasuot at tay? Nayunam Uray kagudwala ang daytoy sako. Ay, maribanang. Nangina ti presyo tinatang itan. Anya. Ipili mo kidain. Dumawat ka kidi iti adaw. Kaslasaan ka makaw. Awa! Na, Kwantoy. Teka. Kwatoy. Pantoy ban. uray siyak. Jakmet kaya ti ugali dayjay amari banang, marituyang. Ha? Nagkuyog kami idi anapan na ki-birthday. Ay, nabnabsog kami lang arudan. Ka... Nagpabalkot pa'y lang iti makmakan nga inyawid na. Ay, mali. Iyawid na ko na nagayam. Ayawid na ka, no? Nagpabalkot pa'y laang iti makmakan. Ayawid na ka, no? Ay sus. Ay, kababain nga rog, akakakuyog na diya maribanang. Ay, jak laim pagarob at jak gayam ti pagsasaritaan nyo. Maribanang. Manipod ita, kagurgura kayo ako kumarek. Chismosa kayo gayam. Si Kamot Marituyang, kontrabida ka iti biyagkaw. Awan sirserbem ako maray. Huwa! Kwarban. Saan nga agar-aramid dagi jay? Tadyak ket pagtimugan dagiti ulo da. Apay ngamin na yan, tay. Anya ti basuldakan ka. Ay, syakit
din a kapitana ti ikaskas jayda. Ha! Sino da kumamot ngay? Di yu ida ngamin pampansinan antay. Bayaan yu ida ta gumada. Ay sana mabalain ko araw. Dadaulan dakit din. Anya ngamin ti naramid daya. Siyak! Siyak ti pagchis-chismisan da adwakan ni Marikwanang. Anya? Ay, masurunak at talaga, Kwarog. Masurunak! Tuy bad. Tuy bad. Naglalaing tayo ko naman. Ako nagkakat. Dalat pa. Dalat pa. Nakaunget kit din ni Maribanang. Kada kami kin ni Marikwanang. Oh. Dito ka ante ito yung tanong, mahalat ah. Sige, di ka kanta dito ya Christine. Na. Nakaunget kit din ni Maribanang kada kami kin ni Marikwanang. Aglalo pa ito, di mo pinagustuhan, hindi di lang. Makapaalis mo. Aglalo niyan, tay. Nang runa. Ay, Unang nang kan ang Nang runa pa ya, di mo pinagustuhan, di daw dawatin na. asawa pa imot ti kapitan. Naimbaglakit din tada ni Kwarog ang naghanawa. No saan na naganawa ni Kwaraw? Limaban kayo, may. Kasta. Anya pa'y nga. Amuyo lang aro din lakas jay na. Pudno mo nga may. Agungat ki din no iso ti pagsaritaan may. Pagsarsaritaan may. Lakurang yung lipstick mo, tay. Nalabas. Dadakil niya kasi mo ida. Jay. Di plakim. Oy, kala kupon ban. Ay so, tatanagod wa. Nagtipid na tatang. Uy, santo naglagan mo tin na nagdagsan ni. Agungat ki din no iso ti pagsasaritaan may. Uray no kas jay, respeto yo. Asawa ka nga raw ti may sa kapitan. Ha? Saan mo't arumbang nga isutep mapanyo? Sarsaritaan. Baka no next ko, bumabasitin. Basitin nga termino. Uwan niya. 1/4 ton, wey. Saan mo't arumbang nga isuti mapanyo sarsaritain, kinkat katawan. Naa. Nagyamang kayo kidi Tasaan kayo akas jay? Banin. Banin. Ay, masurunak at talaga. Anya? Kaslaawan na aramidak. Ay, naaramidak. Kaslaawan na pulos. Ay, masurunak at talaga. Kaslaawan apulos tinaramidak ka na sayaat. Naa. Ay, daytan ti epekto ti kinalaing mo adumawat. Eh, puro nagmadimot nan. Ay, samampay. Puro nagmadimot. Puro nagmadimot ti sarsaritaan da maipapankanyak. Ay, basol mo Hindi pa lang ibagbagakan ka. Lumabanak, intay. Lumaban? Ha? Sino damot ngay? Iyay. Ay, nakarkaraw na mangibabain ka nukas tati aramidang. Ado, ti sakripisyo kan tulong ko itipadak a tao. Ang apay ngay. Naa. Tumultulong akken ka para itipagsayaatan ti kaadwan. Ngam awan pa'y ti may sangag ko na. Anasaya at inaramid kao. Eh, saan ngamin aday tati panunutan banang? Ngam no may papan itiday talang abanag. Ay, kunam lakit din. Kunam lakit din. Abanag. Natakas lang. Kunam maulaki, di no nakadagdag sunlaw. Big deal. Ngam no may papan itiday talang abanag. Pakikat man dajay. Gapulang tagdawat Saan ngamin aday tati panunutan ban?
Gaputag daw dawatak. Kunamlan akalan daw. Kunamlan kadadagsan ang tinaramid ko. Gapula ang tadumaw dawatak. Kasla nagdagsan matan ti basol ko. Agad anus ka lang. Talaga akas tano maminsan. Iswa tinasayaan. Agbalbaliw kan. Juan Bantoy. Nagkurri ti panuno. Apay nga mi na dumawat ka ti dua manaw ka ilaklako da. Triple A yata. Triple A. Duwan sa day tati battery na. Yeah, triple A. Unsan kay triple A. Tangadak nga tangadak. 4:30 malata. Di mala umakakar. 11:32 na. Imbay kami, maribanang. Taumay kami agkid daw iti pamakawan. Ha, pudno dayta maribanang. Aklonen mi tinagkamalyan mi kan ka. Pakawanan na kami kumano nasaktan mi tirik na maray. Kinapudno na, saan mi akayat ang madadaal ti panagkukumari tayaw? Sige pakawanan kayo. Marikwanag, marituyag. Ay na, ay! Ikarimi kan Agyaman ka. kami unay kang kamaray. Bima ba ni Marikwanang? Anyamot. Talaga da diferensya di mata. Haan, santo ko nagbasito, nagdedak. Ano kas jay mabasa. Pero no kasta ay Mario Jose. Diya, mabasa no kasi. Kata. Agyaman kami unay, maribanang. Ikarimi kan ka. Ha? Nya, marikwanag. Agyaman kami unay, maribanang. Ikarimi kan ka. Dinto maulit pa'y dayjay, maray. Ay, nasayat mo't no kasta. Marikwanag, marituyag. Unata na amiris may, asaan arumbang tinaramid may. Alas. Awanan ti parikot mo. Tayo may dadimawatan iti pamakawan mo. Enteng. Nasayaat mo ti inaramid mo, tapi nakawan mo ida. Ay, naamiris ko nga men. Amadi mo ti inararamid ko. Wun, enteng. No, apay mo't nga men, anaaramid ko ti kasjay. Di mo panunutan dahi ta. Tinaskit ka, nakaamiris kan. Wun, enteng. Liklik ka mo tagdawat-dawat dita iti kumpurme, wun. Uri basit lang abanag dahi ta. Ay umanaya na pakababalawam no maminsan. Ay, di kagda nag-inteng. Manipod ita. Likli ka kunti dumawat iti uray anya. Una? Ket manipod mo't ita. Sumardengak mo't nga agbulbolontaryo nga umay tumulong kan ka iti pagsayaatan ti kaaduan. Sana? Sana bali alipatam ti agdawat dita iti kumpurme. Basta di mo mo't isardeng ti agaramid iti birigud Wan inteng. Ituloy ko lata ti agaramid iti nasayaat. Nakamirais. Masak amin. Ay nabanang. No ag voluntaryo kayo at tumulong para ikipagsayaatan ti kaduan, saan kumaarumbang asasyo? Nyamot na ugad-ugadan. Arumbang adumawat kayo iti supapak na. Saan? Ay, kaya. Sige, ma'am. Ulitak. Tapwak. Ay nabanang. No agboluntaryo kayo at tumulong para iti pagsayaatan ti kaduan, saan kumaarumbang adumawat kayo iti supapak na. Bayan nyo ati apo ti mang supapak iti kinaimbag ang naaramidan nyo. Alas
Sigay! Diton! Tinagibusan ti Sabalipay. Aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Kuha ng tuyang. Adi bali tanda makita di kayang ko. Tanda makita. Day. Ay, kakanog sa awang kal. Tas awang katatay. Ang yamang kakanog. Bas mo day tayo. Ay, natitilas. Hello, kakabsat. Kaya tagyaman kami kada kayaw, tanagunod tayo. Dito na silver play button, kakabsat. Silver play button. Kaya po kada kayaw, kaya tagyaman kami. Tika na yun yung parang subsuporta. Dito yung aming may upload. Dito yung DCWT, YouTube channel tayo kakabsat. Sa pala ko mata, magunod tayo to pa jay gold play button, ken diamond, ha? Nagyaman kami, kakabsat. Thank you so much. Goodbye. Awan labas na tatay niya, awan. Tama pa rin. Kwaraw! Stupid! Ay, sige ma'am. Dito ka. Ibaga tayo ka na, Jane. Uy, ano na? Ni Gunday. Uy, siya ni Gunday. Kwaraw! May kakanaw. Basingan pa siya makikawa niya. May kanjupit. Hindi naman dito, sige dito. Ay, nagpigsa, sorry. Jupit. Ganun lang, kaljapay. Makada ka na. Makuliman. Dito. Picture. Makada kami ni Tida ito yung paglamaan. Nakalag ka lang. Yung mga Nagmaning. Ay, ikasi mo dyan. Ay, diyan ba tayo? Ay, amay. Agsao tayo ka nun. Ay, pakada tayo. Ay, nakala. Ang temporary ka, goodbye kami till live. Dinagan ka na. Sa guys, ha? Ay, paano jupit yun? Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo kan intablado akas kada. Sikan asi ko gortiin muna dito. Anata syakti maude. Ala. Nagparangan dagiti artista ay nagparangan dagiti papagayam tayo iti radyo akas kada. Siya ni Banang. Temporaryong agpakada kami iti live. Siya man ni Kwanang. Siya ni Kwaro ka pa. Thank you. Siya mo di badong. Thank you. eh, sakmat ni Kapitan Inteng. Ay, naimbag nga daw. Bye-bye. Ken, adda akmat nga manggulaw. Hercules apaw. What ulit? Kantoy pagayam yaw. Tuyang. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. Ay, tan sumarunuman ni napaw, kat pagyamanan mi unay daytoy intedyaw a plaque may silver button.
Agyaman kami. Agyaman kamay! Tingyaw kakagsa. Agyaman kamay! Itingkay. Ay, madigay. Agyaman kamay! Itingkay panang tarabay. Mali-mali. Mali-mali. Ano yan, salbas? Pati din nagparangan.